In a sea where hundreds of lands arose, many have their own thing to boast. In this particular one, it being sheltered and protected like a child with its sister and brother islands. Kaya para sa mga young at forever young, siguradong para sa inyo itong Children's Island. So, Children's Island po, isa sa mga main islands po dito sa 100 Island National Park. Isa to sa mga visited islands ng mga turista. So, suitable po ito sa mga tourist, lalo na kapag may mga bata silang kasama. Kasi makikita natin dito na sobrang babaw, na maganda maligo ang mga bata. Suitable din sa mga bata dahil nakapalibot ang mga islands sa Children's Island. And then doon makikita natin na hindi siya sobrang alon, hindi siya sobrang mahangin. So, pero kahit sobrang babaw o suitable for kids, this island, make sure din po natin na babantay natin yung mga bata, kasama nating bata, kasi hindi po natin alam kung anong mangyayari. Para masulit ang oras sa swimming and bonding, pwedeng magpaluto dito. Different size bilao for 5 to 15 packs are available for as low as 1,500 to 2,500 pesos with seafood, meat, eggs at ang famous Alaminos longganisa. Fun experience din ang budol fight na good for 15 packs for 7,000. Kompleto na to, may dagdag pang fruits and veggies at refreshments. Like a mother singing a lullaby, be cradled by the water as the wind and trees create a beautiful melody. With families so dear around you, time spent here is worth it. Bumalik sa pagkabata at sa dagat na kay Ganda kapag ang islang ito ay iyong binisita.